Can't you look in your eyes? Mhm. Na, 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 na. Na, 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 na. Mhm.
Hello, Kapsat Pinoy. Mega mega love shout out. Baba mo yung ano, Kapsat. Yung bagong upload mo. Kuya Ganggang mega mega love shout out. Salamat sa patamsak mo dyan. Salamat po. Apay Inday nagpintas kan. Sana all. GBB Vlog. Mega mega love shout out. Sa mga bagong dating, huwag kalimutan tamsakan si host. Salamat Kuya Ganggang. Yan, GBB TV Vlog. Nagbaba ng bahay. Guys, tamsak lang sapat na. Salamat po. Ayan, tamsakan natin Kuya Ganggang. Payuda host. Okay ba? Okay ba? Okay ba? Okay ba daw? Saglit lang. And guys, maraming salamat sa inyo dyan. O sige po, GBB. Bigyan kita ng 5. And guys, may nakapin po tayo guys. Kuya Ganggang, baka di pa kalablab guys. Sir Isul Official, mega mega love shout out. Salamat. Thank you so much. Hindi ka pala Pilipino. Sir Isul, thank you. Guys, patamsak naman po yung nakapin guys. Baka naman. Kay Kuya Ganggang. Ang galing kumimbot. Ayun, Kuya Ganggang, dito ako sa ano mo, sa bahay mo. Ang galing mo naman sumayaw. Eriskin, mega mega love shout out. Sana all magaling gumiling. Ayan o. Guys, patamsak naman po guys. Yung nakapen, Kuya Ganggang guys. Baka hindi nyo pakalablab. Kuya Eriskin, mega mega love shout out. Salamat sa patamsak mo dyan. Kuya Ganggang Dan Pulpak from Pinoy Family Driver in Saudi. Thank you so much Kapsat Pinoy. Yan, natapos ko na rin Kapsat. Ay kapatid, Kuya Ganggang. Yan, Aries. Ayan, kapatid Eriskin, may jacket na po. Guys, patamsak po guys. Sakay Kuya Ganggang. ANC Ace, mega mega love shout out. Happy weekend. Same to you. Sir Iswall, mega mega love shout out. Guys, patamsak po yung nakapin guys, Kuya Ganggang. Tapos isunod natin si BB TV Vlogs. Tapos sunod si Pinoy Family Driver. Ewan ko guys kung gagana tong mga alagad ko guys ha. Bigyan nga kita ng ano. Kuya Ganggang kung gumana tong mga alagad ko kasi parang napalo ni ano ni Lulong. Dan sa nakapin may bakas. Ayan, thank you so much Eriskin.
Ayan, Ian Sis, mega mega love shoutout. Isol Official. Thank you so much guys. Ayan, paayuda host. Baba ka ng bahay, Aries Skin. Sunod-sunod yung kay Pin guys. Bigyan ko kay taglilima. Sana ano. Gagana pa yung mga alagad ko. Parang napalo at ako ni Lolo. Di ko alam. Kasi nag-ayuda ako nung isang gabi. Hindi siya gumana. Ayan guys, 4 million and the house. Short video, bakas lang po. Ayan, sige po. Sir, kapatid na Aries Skin. Reconnecting ako. Sana all daw. Guys, pakitamsak po yung nakapin guys. Ay, Aries Skin, dating dikit pala tayo. Tamsak na lang, watch ko yung ano mo, video mo. Yung si Po Mingming. Ang cute-cute ng Mingming mo. Ayan guys, patamsak po yung nakapin guys, Kuya Ganggang. Para sunod-sunod din kay pin guys. Ayan, tamsak na ako doon, kapatid Aries Skin. Guys, patamsak po guys, Kuya Ganggang. Baka di yung padikit siya. Kuya Ganggang, try ko lang sa mga ano ko. Sa mga alagad ko. Bigyan kita ng 5. Kung gagana pa to kasi yung last night parang di siya gumana. 176 ka na. Try ko bigyan kita ng 10. 10 to eh. Para naman siya gumana. Kung gagana pa siya. Kung gagana siya, wow. Sana. Guys, patamsak po yung nakapin guys. Kuya Ganggang guys, baka naman, padikit na rin po. Try ko lang guys kasi napalo ata ako eh. Ang dami ko pa namang alagad. Napalo. May ganun po ba yun? Napalo. Ayan, Sir Isol Official. Ayan, Sir Kyle Carbero Official. Mega mega love shoutout po. Ayan, gumana na siya. Salamat naman. Ayan. Ayan, nadam. Gumana na siya guys. Pwede na ako makayuda. Sis, pwede patulong road to 1K sa anak kong sikat. Sige po, sige po. Sir DJ Kurt. Gumana na siya guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. I'm so happy guys. Kasi gumana na siya. Kasi tingnan mo. Binigyan ko siya ng 176 ka kanina po. 177 ka na ngayon. Kuya Ganggang. So, ibig sabihin, gumana siya. I'm so happy, guys. Ayan, 4 million in the house. Guys, padikit naman po, guys, kay Kuya Ganggang, guys. Baka naman. Isa-isahan ko kayong ano, guys, bigyan ng tagsa 10. Padikit lang yung nakapin, guys. Promise. Ayan, Kuya Ganggang, 177 ka na. Guys, padikit po yung nakapin, guys. Ayan, mega love shoutout, Kuya Ganggang. Ayan, from Kyle. Thank you so much, Kyle. Guys, padikit po yung nakapin, guys. Yan, 4 million and the house. Mega mega love shoutout. Padikit po. Road to 1K pa help, please. Check natin, Kabsat. Ayun. Pag-graduate natin yan, kapatid. Kapatid nga, Kyle. Ano,
Tamsakan po na itong yakapin, guys. Pag-graduate natin yan kasi gumana na yung ano ko. Yung anong tawag nito? Simply mega mega love shoutout po. Salamat sa patusok, sis. Guys, patamsak po yung nakapin, guys. Baka di pa kayo dikit kay host. Padikit naman po, guys. Sino pang nakapunta doon? Guys, padikit naman. Sunod ko si GBB. Si GBB. Guys, patamsak po sa nakapin, guys. Baka naman. Masaya Malungkot Vlog. Mega mega love shout out, Sisi. Thank you so much. Yan, guys, baka hindi nyo pa kalablab si Masaya Malungkot, guys. Maraming ano yan. Maraming paayuda. Ayan, patusok. Watch views. Sige po. Masaya Malungkot. Iwa-watch natin. Ay, ito. Gumagawa ka ng umbrella, kapatid. Ayan, tamsak na po ako, kapatid. Ayan, dito ako sa bahay mo. Ano to? Sana all maraming pera. Daming pera. Sana all. Sana all. And guys, 2 million and the house. Mega mega love shout out. Ayan, parang masaya tong laro na to ah. Merry Christmas, Justin. Ayan. Sisi, dito po ako sa ano mo ha, sa bahay mo. Yan, ang saya-saya nila oh. Regalo ko host. Hihi. Ang ganda nga oh. Payong. Siguro may laman ng pera to. Salamat ho. Salamat din po, Sisi. Siguro may laman ng pera to. May laman ba pa? May laman ba yan, Sisi? Ready to open. Ay, ang saya. May pera. Pera nga. Sana all nagpayong ng pera. Ay. Ang saya naman to. Ah, di ba? Ay, na paano yung kamay niya, yung kasama? Napilay, kawawa naman.
Yan, sisi, natapos ko rin. Ang ganda naman, ang saya-saya naman yun. Yan, natapos ko rin, sisi. Asawa ko yan, host. Na paano yung asawa mo, sisi? Yung kamay? Na, ano ba siya, napilay? Kawawa naman. Nakaganon eh, nakatali. Kawawa naman siya. Diyos ko. Yung friend ko, disturbo. Nahulog siya, host, sa host, nabali kamay. Oh my God. Ano be? Saan na daw? Bakit? Emergency? Hindi mo ako marinig kasi nagkantahan kayo dyan. Naginuman kayo, no? Wala. O, di wow. Hello! Pasaway. Pasaway itong mga friend ko, guys. Ano yan? Bear? Sana all. Fuck you. Ay, paano-ano pa kayo dyan? Yo! Ano yan? Sana all. Nagbibidyokan sila, guys. Bait mo, no? Ay, naku, guys. Pasaway yung mga friend ko, guys. Grabe. Sinimento yan, host. Ayan. Lakawawa naman. Wawa naman siya. Tumawag yung mga friend ko, guys. Grabe. Nice kong malaman mo. Ayan, Junas Travel Vlog, USC Mega Mega Love shoutout po. Salamat sa patamsak dyan. Salamat. Ayan, Junas. Siguro malaki na bahay mo, kapatid.
Laki na rin. Sana all mahabang buhok. Wine pick up. Ayan, Ma'am Jonas, dito po ako sa ano mo ngayon. Sa Bahayo po. Sa iyong pagmamahal. Ayan guys, 2 million in the house. Mega mega love shout out. Na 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 na. And Jonas Travel, mega mega love shout out. Haba ng buhok mo, ma'am, grabe. Galing na ako sa bahay mo, Na-watch ko na siya. Alaala mo sa ating nadaan. Sa iyong pagmamahal. And guys, 2 million in the house. Dan Paul Pakinday sa nakapin. Ayan, thank you so much, Kabsat Pinoy. Baba ka ng bahay mo. Watch ko yung ano mo.
Ayan, Berginoo. Thank you so much, Sir Aris. Salamat po, Sir Aris. Guys, may binaba po ako, guys. Baka hindi nyo pa kalablab. Ang Kabsat Pinoy, dikitan mo si Sir Aris. Maraming makukuha ka doon, Kabsat. Ano din yan? Ilocano. Kabsat Pinoy yan dyan ka. Padikitan mo si Sir Aris. Ayan, may galab shoutout po sa lahat. Salamat po, Sir Aris. Yung binaba kong bahay, kapatid Pinoy. Diyan ka pa. Ayan yung upload. Nilagang buto ng baka. Sana all. Sarap. Ayan, Sir Aris, dito po ako ngayon sa ano mo. Sa nilagang baka. Dito, Inday. Ayan, salamat. Tamsak na po, salamat po. Sir Bear. Bear. Ayan, dikitan mo si ano, Kabsat Pinoy. Yung binaba kong aristo. Dikitan mo siya. Araw-araw yan nag-LS. Ayan, Sir Dionisio, dito po ako sa bahay mo. Dikitan mo siya, kapatid Pinoy. Maraming alagad dyan si Sir Aris. Lucano din yan, dikitan mo. Bukas punta ka doon pag di ka busy Mapangkay di kanya na. Lucano din siya. Tamsak na po, kapitbahay mong chismosa. Ayan, sana all. Sarap naman tong nilagang baka. Nakakagutom. Wow, pichay. Sana all. Ang sarap. Sarap ikaldo, ano. Yan guys, 3 million in the house. Ayan, lalo ngayon pag malamig. Naku, ang sarap ng sabaw dyan. Kaldo-kaldo ka. Kimason. Jonas Travel Vlog dan Pulpak. Ayan, thank you so much po, Kabsat Pinoy. Ayan, may galab shoutout sa lahat. Si Kuya Orpa. Kabsat Pinoy from Orpa Bastawang Channel. Si Kuya, musta ka na? Ako guys, nung pagdating ko, nag-live ako kaagad. Tamsak na po. Salamat po, Tem. Sir Aris, thank you, thank you. Dikitan mo si kapatid Pinoy, si Sir Aris, yung binaba kong bahay. Kay si Kuya Orpa, dating dikit mo na yan. Madam Orpa, mega love shout out. Ayan, thank you so much, Sir Aris. Sir Aris, nagutom ako sa nilaga mo. Kumulo yung tiyan ko. Kumulo, dahil ibig sabihin gutom. Ayan, short video. Ayan, Koy. Sige, watch natin. Dito pa ako kay Sir Aris. Yan nun, sarap po. Nakakagutom. Ang sarap. Nagutom ako sa nilaga. Lalo ngayon pag malamig. Ay, Diyos ko. Nakakagutom. Tamsak na po, Sir Ari. Salamat po. Ay,
Ay, nakakagutom siya. Sana all. Nagimas nga kaldo-kaldo dito. Dan tamsak kabsat or pa. Ayan. Salamat, kabsat Pinoy. Ayun, kainan na. Ayan, oh, ang sarap, guys. Panoorin niyo yung ano, guys. Yung binaba ni Sir ni Sir Bear. Junisio, guys. Ang sarap. Panoorin nyo, guys. Ang sarap talaga. Nakapagluto nga rin ng ganito. Baka ano, sarap naman. Ayan, Sir Aris. Sarap yung ano mo, niluto mo. Sana all. Sana all. Sana all. Mapapasanaw na lang talaga. Ayan, sisi ko'y Brian Joy, Pinoy Family Dan from Sir Aris. Salamat, Sir Aris. Kapsat Pinoy, dikitan mo si Sir Aris. Kay sisi ko'y Orpa, dating dikit mo na yan eh. Balikan mo si ano, guys. Ay, si ano, Kapsat Pinoy. Si Sir Aris. Marami ka may isda doon. Ijay kami kanayon ko na, minal daw. Ilocano mo lang ni Sir Aris. Ayan, short video ni Sisi Koy. Ayan, pang 13 ako dito, Sisi. Pang 10. Ano. Ay, ang cute naman yung pusa. Chine all. So cute mo naman, pusa. Beautiful black Persian. Cut off. Ang cute naman si Kuya Orpa. Ang cute-cute mo. Bait-bait naman ang puso. Yan, si Sikoy. Na-watch ko na siya. Hello, Madam Orpa. Yan. Cute-cute ng puso. Sana all. Sana all. And guys, 2 million in the house. Ayan, Brian, mega love shoutout po. Salamat sa patamsak mo dyan. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo. Ayan guys, 2 million in the house. Mega love shoutout. Aking Panginoon. Hotilicious, mega love shoutout po sa lahat. Ayan, thank you so much, Hotilicious. Tama ba ako? Alam nyo guys, naduduling ako ba? Kailangan ko ng pang-apat na mata. Hotilicious. Ayun nga. Ayun nga daw. Ayan guys, 2 million and daw. Mega love shoutout po. Salamat sa patamsak nyo dyan kay host. Ayan, thank you so much. Ayan, Mark and Junalyn, mega love shoutout po. Salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, Pinoy Family Driver in Saudi. Salamat po, Kabsat Pinoy. Ayan, Kamaritis 1. Salamat sa patamsak, Sir Aris. Ayan, Mark. May jacket ka na po. Kapatid Pinoy. Tinan ko ha, kasi nadikit ko ng ibang alagad ko sa iyo eh.
Tinan ko ha. Kung meron pa siya. Meron pang ididikit natin sa iyo. Yung dikit ka na. Check ko lang ha. Nalagasan ka kabsat ano? Kung nga rin, nalagasan din. Nagluumog kan inday. Ay nako ka. Sobra. Nakaluumog nakata. Nagimas tipinangan ko kunam. Grabe. Sana all. Ayan. Beer Ginoo 3. Salamat po sa patamsak. Nako, kabsat Pinoy. Naidikit ko na lahat sa'yo. Nadikit ko na siya. Ayan. Sisi Kuy Orpa, salamat. Kabsat Pinoy, dinikitan mo ni Sir Aris. Dikitan mo siya, kabsat. Ayan guys, 2 million in the house. Mega mega love shoutout. Yan, si Kuya Orpa, salamat. Hello po sa lahat. Thank you so much, Sir Bear, Ginowan. Si Kuya Orpa, salamat. Ayan, okay lang, Inday. Di nga, magaling kasi kung, alam mo naman, magaling kung lumamon. Sir Pinoy Pasukle, ayan, Kabsat Pinoy, balikan mo Sir Aris. Ano yan, kapatid Pinoy? Marami kang makukuha dun sa kanya. Tun bigat mapangkamin tun manin kanya na. Naldaw na kaya kanya na. Tamtambay. Kasi malpas iso, nagil is nakmutun. Kasi itay. Anak nakakanta ka Sir Aris kasi alam naman, di ko. Rest na ako, babawi sa puyat, pagod na rin. Sige lang, Kuy, or patulog ka na. Ako napagod lang ako sa gala ko ngayon ba. Yung mga kasamaan ko, naiwan ko pa doon. Nag-inuman sila, guys. Good night sa lahat, Kuy Orpa. Good night din. God bless. Ayan, 4 million and the house. Mega mega love shoutout. Sige lang, Kuy Orpa. Kabsat Pinay, balikan mo si Sir Aris. Marami ka makukuha dyan. Ayan, Virgin 6. Thank you so much. Ayan guys, 3 million and the house. Mega mega love shoutout. Kabsat Pinoy, andyan ka pa. Balikan mo si Sir Aris. Marami ka makukuha doon. Mayudahan ka pa. Pag hindi ka busy, punta ka. Bukas, baba ko yung bahay mo pala doon sa kanya. Dikitan mo si Sir Aris. Para pag mag-live siya, makikita mo siya. Pag hindi ka busy, pumunta ka doon sa kanya. Maraming ano yan, marami siyang banana. Madagdagan yung ano mo. Mag-graduate ka ng, mag-grade 4 ka na ba? Mag-grade 4 ka na. Ayan guys, Termelior in the house. Mega mega love shoutout. Salamat sa inyong lahat. Sa patambay dyan, sa pag-support sa akin. Na walang sawang pagsusuporta. Diba? Ayan guys, Termelior in the house. Mega mega love shoutout. Hanggang alas 10 lang din ako guys. Nag-live lang ako konti. Bukas na naman.
2 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan. And guys, thank you sa inyong pagsusupport dyan. The whispers in the morning of lovers sleeping tight are rolling by like thunder now as I look in your eyes. And guys, 3 million in the house. I hold on to your body. And guys, salamat sa patambay dyan. Your voice is warm and tender. I love that I could not forsake. 'Cause I'm your lady and you are my man. And guys, mega love shout out. Whenever you reach for me. We're waiting for something. Aristo. Ayan, dating dikit na po. Ayan, dikit mo na pala si Sir Aris, Kabsat Pinoy. Dito ako sa bahay mo, Kabsat, ha. Sana all magaling kumanta. Ayan, kapatid Pinoy, nandito ko sa bahay mo, ah. Dikit ko na kay Pabiboy's Inday. Hindi na. Hamo adata na panisunay, Jay. Dikit ko na kay Pabiboy Inday. Han, tamok han isuna nga mapan ijay. Han isuna nga mapan ijay, bangir. We're heading for something. Sana nakaano pala ako no, ta sa market kayo. Naka-StreamYard. Nakalimutan ko kasi mag-StreamYard, guys. Na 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 na. Na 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 na. Nung ninja ko tinamsa ko doon, Kabsat Pinoy, ah. Baka dito rin, siguro, Inday. Oo, siguro. Han, isuna, mamapan di bangir. Diyak nakita isuna, di mamapan. We're waiting for something. Ganun ba yun? Kabsat Pinoy, oh. Galing mong kumanta. Ano, inano ko lang, pinakapsotak lang kasi. Mangagmo dato yun, eh. Ato'y naka-live nakmot din. Na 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 na. Na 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 na. The power of love. Galing naman kumanta to. Si Kabsat Pinoy. Sana all. Salamat, Inday. Salamat din. Ayan, oh. Malapit ko na siya matapos. Ayun, tapos na talaga. Galing mo naman. Sana all. Kaya na busis. Tinamsa ko yung ano ko, yung ninja ko, ha. We're waiting for something. Na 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 na. Ako,
nako, Diyos ko patawarin. Wala talaga akong alam kumanta. Ayan guys, 2 million and the house. I-play nga kita pala mamaya, Kapsat Pinoy. Kalimutan ko na mag-play sa iyo, ano. Play nga kita mamaya. Natapos lang ako mag-ano. Send ko sa iyo bukas. Mag-live ba? We're waiting for something. O, diba? Somewhere I never been. Sometimes I'm afraid that I'm ready to learn of the power of love. Ayan, 2 million and the house. Salamat sa patambay nyo dyan po. Ayan, when in die. Ayan. Ayan guys, thank you. Mamaya pag matapos ako mag-ano, mag-live. Ang tawag nito? Mag-play ako sa'yo. Ayan no, pag-graduate ka na sana ulit. Na-graduate ka nun, di ba? Ayan, dito ko mamay sa ano. Sa 37 mo. Dapat pinaisa-isa mo na lang to, Kabsat eh. May isang video, dalawang video. Ayan, nagkakahiwalay. Dapat isang ano lang to. Sinama mo na dito sa 37 sana. 2 million and the house, Mega love shout out. Para isaan lang ba? Hindi. Naidagdag yun sana, magdamag yun. Ganda. Salamat sa inyong lahat dyan. Ewan ko ba, ako tumataba, kapatid Pinoy. Grabe. Alam mo kung ilang kilo na ako ngayon? 60. Oh, di wow. Proud na proud pa ako sa kilo ko, guys. Proud na ako sa kilo ko. Ay, si ano pa pala? Si Ma'am Meran. Kalimutan ko ba? Isang ano ko pala yun. Isang replay ko pa siya pala. Mera. Ayan, 2 million in the house. Salamat po. Yan, Mega love shout out guys. O diba, mag-iisang oras na rin ako. Anong height mo, Inday? 5'1"? Panda ko kaya? Ang panda ko. Sana all matangkad.
Tapos mataba pa. Ay, grabe. Taba na ako ngayon. Simula nung wala na akong isa na lang kasi yung trabaho ko dito na lang ba. Tapos minsan napunta ko dun sa kabila. Kasi ilang araw rin pa lang hindi ako nakapunta dun sa kabila ba. Kaya tumataba ako. Bagay tayo. Anong height mo? Kabsat Pinoy. Ako, 5'1" ako ba? Late ko pa. Ay, pandak ko. Tapos mataba pa. Ano yun? Tambuhala ang labas. Diba? Ang pangit. Hindi na bale. 5'4" lang ako. Sana all. Sana all matangkad. Ako late ako kaya mahilig ako sa mga heels ba. Yung mga heels ko ganyan Kasi alam naman, pag pandak mahilig talaga sa heels. Kaya pag lumalabas ako naka-heels, diba? Para namang sabihin nilang matangkad ako, tapos tingnan pala sa baba, diba? Tataas ng mga naka-heels pala ako. Binukuin ko daw sarili ko. Totoo lang. Diba? Pandak naman talaga Inday, balikan kita, may tatawag lang ako. Sige lang, Habsat Pinoy. No worries. Gugo lang. Nais kong malaman mo. Diba? Ay, nako. Dali guys, makatayungan. Kasi siyempre, sakit ng likod. Diba? Ay, nako, buhay. Buhay abroad. Sa isang itlap lang, nabiyag ako. Isang babalikan, isang iwanan, isang luluha sa aking pag-ibig. Mahirap ng gawin. Tama ba yun? Ay tatanggapin ko pagkat hangad ko'y lumigaya. Ayan guys, 2 million in the house. Chuy, mega love shout out. Thank you so much, Chuy. Sana naka-stream yan. Sana kumakit ka, Sir Abila Chuy. Kumusta po, Sir Abila Chuy? Isang babalikan, isang iwanan. Sana all. Isang luluha sa aking pag-ibig.
Diba? Dugtong-dugtong lang daw yun. Kadugtong. Wala daw ano. Sa aking pag-ibig, na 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 na, na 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 na. Mamshi, mega mega love shout out Mamshi. Ayan siya, mega love shout out from Sir Abila Choi. Mega love shout out sa ngit-ngit ko. Saway singit-ngit. Ayan. Bumaba na yung friend ko, guys. Ayan, Mamshi. Mega mega love shout out. Ayan, mega love shout out, Joy, from Mamshi. Thank you so much, Sisi Mamshi. Thank you so much, guys. Isang babalikan. Laki na palang bahay ni Mamshi. Sana all Mamshi. Isang iwanan. Isang luluwa sa aking pag-ibig. Ayan guys, mega mega love shout out. Mahirap man gawin. Yan guys, mega mega love shout out po sa lahat dyan. Ano yon kapatid? Ay, Sir Abila Choi. Ay ko. Choi, fever naman. Baka okay lang sa'yo. Ayan, Sir Abila Choi, ano po yon? Okay lang po. Paki-share mo naman yung video ko. Okay ba? Sige po, share natin. Punta ako sa'yo. Yung matanda.
Andito. Dali, punta ako. Sino dun? Ito yung ano? Saan na kaya yung ngayon si Kabayan? Ganun ba yon? Ganun ba yun? Ito ba yun, Sir Bilachoy? Ito ba yun? Sir Bilachoy, dyan ka pa? Ito? Yung si ate? Bakit na paano siya? Eh, kawawa naman. Ala, si Bilachoy, kawawa naman. Walang pahit ni ate. Sir Bilachoy, nandito ako. Pinapanood ko si ate. Na, oy, kawawa naman. Share natin. Watch ko nga ulit. Saan mo to nakita, Sir Bilachoy? Baby Sarmento. Kawawa naman. Parang gutom na gutom si Kabayan, oh. Nanginginig pa siya. Hindi pasagdan na kasi mo amo daw. Dumaan yan sa harap ng tindahan. Kawawa naman, Sir Bilachoy. Gutom na gutom ata, oh. Parang nanginginig. Tapos matanda na si ate. Hindi na lang umuwi. Anong nangyari daw sa kanya, Sir Bilachoy? Pinalaya siya? Kawawa naman si ate. Ulitin ko nga ulit.
Parang gutom na gutom. Balay-balay bukid nun. Taga dun siya. Ano, saan yung banda? Nagkasakit lang ata. Sir Abela Choy, sobrang awang-awa talaga ako. Hindi siya pinalayas. May mas mahaba pa akong video niyan. Saan na banda, Kabsat? Ano, gipasadan daw siya. Ay, Diyos ko. Kawawa naman si ate. Saan mo yung mahabang video mo dito, kapatid? Wala ka man ano mahaba dito. Kawawa naman si kabayan, grabe. Nawa ako sa kanya. Upload ko mamaya. Yan, mamaya ko pa i-upload. Oh, yan naman bukas si Kabsat. Kawawa naman. Tapos ang pait-pait ni ate. Hindi na lang siya umuwi. Ano yun? Kawawa naman. Tagasan yun ba ano? Balay-balay bukid nun. Sorry. Nawa ko kay ate. Diyos ko, patawarin. Hindi siya pinalayas ng amo niya, kapatid. Kapatid na Abilachoy. Kawawa naman siya. Grabe, Bakit ganun na lang siya kapayat? Diyos ko. Na nangyari? Hindi siya pinalayas. So, anong ginagawa niya doon? Diop niya? Kawawa naman si ate. Sana makauwi na lang siya ba? Payat-payat. Tapos parang hindi siya kumakain. Ay, Diyos ko. Hirap talaga ng buhay ng OFW. Paswerte-swerte lang talaga, no? Kabsat Choy. Nagkabulol tuloy ako. Ako, sawa ng Diyos, swerteng-swerte na ako sa amo ko. Kahit katulong lang ako dito, Kabsat. Swerte ako. Kasi, hindi naman sa pagyayabang pag sinabi ko sa amo ko. Sawa ng Diyos, mabait talagang amo ko. Hindi na ako makahanap ng amo kong ganito. Tinan mo, naawa talaga ko ate, grabe. I-upload mo nga yung Kabsat Choy. Yung mahabang-habang video na yun. Kawawa naman siya. Nawa ako. Kaya ako, malaking salamat ko talaga kay God na mabait yung mga amo ko. Kasi pag sinabi kong ayaw ko talaga. Ganun ako. Kasi pag iba pa yon, pag ayaw mo, katulong ka lang, sasabihin nila. Diba? Dito wala eh. Nawa ko kay ate. Diyos ko, sana makauwi na lang siya. Baka may sakit ba? May sakit yun, kapatid, kapatid na Choy.
Kawawa, hindi na lang pinapauwi. Diyos ko, kawawa naman si ate. Nanginginig pa siya. Parang hindi ako magsasawang panoorin siya. Promise. Panoorin ko nga ulit. Gutom na gutom si ate, oh. Payat-payat pa. Nangihina, oh. Ay, Diyos ko. Panginoon ko. Ano nangyari? Ayan, mangan chay. Salamat, Chuy. Anong ulam? Nasi damit ta. Sige lang, Chuy. Nalpas na kon. Nasi dam. Wala nawa ko yung ate, oh. Nakakaano. Paswerte-swerte lang tagang abroad, guys. Ano, pinanood ko naman, oh, Chuy. Parang di ako nagsawang panoorin. Sana matulungan na si ate makauwi. Itlog nga, ada repulyo na. Pa, nagimason, sana all. Repulyo nga, ada sardinas na kabsat, nagimas. Oo, nagimas aja, paborito. Repulyo nga, ada tigas tana. Ada iti nagandatoy. Ayan, pang-upat ko na to, buyaan. Kakaasim mo ato nga bakit. Dapat tulungan na lang ano. Dapat uwi na lang si ate. Uy, Chuy, para siya nanginginig ano. Hala. Nanginginig siya, Chuy. Sino naman yung isang babae dyan, Chuy? Sama niya ba yan? Paano siya nakapunta dyan? Hala, uy, kawawa naman. Kawawa naman si ate. Baka wala pa siyang pera. Dapat pinadoktor naman sa amon niya. Swerte na talaga ako sa amo ko. Kasi, tinawag ko yung dalawang babae dyan para tulungan ako. Ganun ba? Alam mo, Choy, ako swerte na talaga ako sa amo ko, Choy. Kasi, alam mo, nung nagkasakit ako, pinadoktor talaga ako ba? Nagkasakit naman din ako sa sobrang diet ko ba? Gusto lang pumayat. Malapit tuloy ako na namatay nun. Sa sobra kong diet, hindi naman ako nakain. Mali pala yun, ginagawa ko. Nagka-ulcer ako nga hindi sa oras. Hindi ako nakain. Umaga, gatas lang ako. Ayan, panglima ko na siya, oh. Naawa ako kay ate. Dito lang sana siya, no. Grabe naman, nakapanginig si ate, oh. Kawawa naman si ate, Choy.
Hindi mo na siya nahanap, Choy? Oo, pasalamat tayo kung mabait amo natin. Oo, Choy, alam mo, Choy, salamat, nagpasalamat talaga ako kay God ba. Oo, nung dati kong unang amo, dun sa Lebanon pa ako, mabait naman sila, restaurant ako. Sushi ako dati, nagtatrabaho. Wala naman silang pakailan, mababait naman yung mga manager dun. Pero dito, sa pangalawa kong abroad, sawa ng Diyos, mabait din yung mga amo ko. Kasi pag alam nilang galit na ako, Choy, hindi na sila iime, promise. Hindi nga totoo yan. Parang iniintindi nila ako ba? Dapat akong umintindi sa kanila. Hindi eh. Kasi minsan nagagalit ako, ganun. Kasi minsan may problema din ako sa Pinas ba. Kaya ako, sawa naman ng Diyos, mabait talaga amo ko. Wala nang ibang ganyan, mga amo ko. Kasi pag lumabas ako, pag gusto kong umuwi ako. Wala naman silang ano. Mabait talaga sila ba. Wala na akong masabi. Kawawa si Kabayan. Sana makauwi na lang. Sana makauwi na si Kabayan. Para kaya ikaw, Choy, mag-ingat ka dyan ah. Kahit saan ka magpunta, Choy, mag-ingat ka lagi. Kung pa ba yan sarili mo dyan, ako, naghirap magkakasakit. Ano, Choy, live out ka ba? May accommodation kayo sa ganyan, trabaho mo? Kaya lagi mag-iingat dyan, Choy. Diyos ko. Ang hirap talaga ng buhay natin. And salamat, Choy. Salamat, Choy, ha. Basta lagi kang mag-iingat dyan. Kasi alam naman buhay natin ng OFW yung hirap. Diyos ko. Saan ka magpunta, wag laging napunta sa malayo. Wag makibarabarkada ba. Kung matapos trabaho, uwi, ganyan lang. Hindi naman katulad to sa Pilipinas sa atin eh. Ay, nako, Diyos ko. Libre ako ng bahay. Ay, maganda yan, Choy. Maganda. Tapos mo trabaho, uwi ka na. Ganyan lang. Hindi yung, siyempre, mga ano kayo. Ayan, Lunji. Mega love shout out, Chay. Ayan. Salamat, Choy. Basta, Choy, huwag mo pabayaan sarili mo dyan, na. Oo, trabaho, bahay lang ako. Oo, yan ang gagawin mo, Choy. Kasi alam mo naman, di ba, maraming mga hindi magagandang loob dyan sa labas. Ano, hindi ko na masabi. Napakaduldog na talaga kasagag explainan ba. Wala ako di-op. Ay, okay lang yan, Choy. Ako naman, pag lumalabas ako, doon lang talaga ako sa friend ko. Hinahatid ako ng amo ko kapag lumalabas ako. Hinahatid ako, ganyan. Kasi doon, tapos pag ano, hinahatidan ako mga friend ko paggabi na ako umuwi. Kaya save ako, sawa ng Diyos. Kaya yan na lang gawin mo, Choy. Huwag mo pa ba yung sarili mo dyan. Ako, hirap. Kawawa si ate. Nawa ako kay ate. Diyos ko. Ano ba yan? Nakapangilabot. Ay, buhay. Yan, sige, Choy. Tulog na ako. Naantok na talaga ako, Choy.
Basta, Choy, lagi ka mag-iingat dyan, Choy, ah. Mo pa ba yung sarili mo? I-upload mo yun. Tingnan ko nga yun bukas. Naawa ako kay ate. Ano gagawin dun? Hindi mo na siya nakita, Choy. Baka bumalik na siya sa amo niya, no? Dapat pinaano na lang siya, pinauwi or di kay pinadoktor ng amo. Sige, Choy, bukas na naman. Upload mo lang. Para makita ko. Ayan, salamat, Choy. Ingat lagi. God bless. Good night. Mag-iin na rin ako, Choy. Inaantok na ako. Alas 10 na. Alas 11 na dyan sa inyo, no? Sige na, Choy. Bye-bye. Bye, Choy. Ingat lagi. Kau din, Chay. Ingat ka din. Salamat, Choy. Sige, Choy. Bye-bye. Ingat. God bless. Salamat.